arrangement ng aming table para po mamaya sa mga bisita mo sa pupunta.
kalatsuchi, oh. Taba. Hindi ko nga mag-light. Like that. Light ka para maya. Hello, Day. Sa Istiraha Bate. Yan. Hello. Wow, dito kami sa Istiraha. Entrance. Pasok sa loob. Ito yung tinatawag nilang Istiraha. Ayan. Yung dalawang kaibigan ko na nag-tubing. Sila yung entrance pumasok sa loob. Yan. Yan. Sinay na sila. Siksik sa laman. Ito yung space nilang lalaki. May lalaki. Lalaki. Yan. Yung mga halaman nila dito sa farm. Yan. Mga parking area. Yan. Pasok kami ng entrance doon sa loob. Ha? Pasok kami. Yan. Ako naka-live ka, naka-video. Oo. Wala kasi kaming date. Yan. Entrance siya. Papasok sa loob. So, wow! Ganda lang. Ang ganda ng view. Yan. Napakalawak ng paligid. Yan, maganda yung mayroong pambatang swing. Puno ng reds. Tama. Yan. Ito yung mga bata. Mayroong tatlong swing. Yung wala akong kasama doon. Sila, nagbibideo sila. Yung isa naman nag-live kasi kasi ba na wala. Ayun, nagsilaw sila yung isa. Yan na yung isa. Ayan o, yung ano ng TikTok.
Kakain sila.